Tingnan natin Tingnan natin coordination ninyo, teamwork. Ganun pa rin. Ganun pa rin Thank you. Baba. Sumali eh. May technique nito eh. May technique nito. It's DJ. Hello mga momshies, popshies at mga anakshies. Welcome back to my channel. Once again, this is Momshi G at ngayon naman, meron na naman akong panibagong hamon o challenge sa aking mga kaibigan na social climbers at trupa. Ayan. At gamit lamang ang dalawang tali na ito o mula sa pinaghiwalay na stockings. Kailangan magkahiwalay sila dun sa buhol na gagawin ko. So kung paano yan, panoorin natin. Good luck! Okay, para sa aking first challenger, first team na i-challenge ko, ang team trupa ni Elad at Elad Vlog and of course, Dominic Aujero. Tingnan natin kung kakayanin. Bawal tanggalin yung buhol. Paano mechanics nito? So, kailangan, meron lang kayong 5 minutes. 5 minutes. So, bawal nyo tanggalin yung buhol, bawal din niya maputol. So, kailangan mapaghiwalay nyo yung sarili nyo. Gamit yan. Loko muna kasi mapapanood mo eh. Kasali ka rito, dalawa kayo ni Melmar. Tingnan natin kung wala po siya boss, kaya di siya makareact. Kahit tanggap pa, pwede. 5 minutes. Yes, bala kayo. Basta kailangan mapaghiwalay niya. Okay, ma. Okay, ready? 5 minutes. Okay, hintayin ba natin para sakto? Yung may oras sa dito. Okay, ready? Go! Tingnan natin Tingnan natin coordination ninyo, teamwork. Ganun pa rin. Ganun pa rin Thank you. Ano tanggal na? Paano yung naghiwalay? Hindi, sige baba mo. Dito ako. Ano to, doktor pa ako. Putang ina, bigat siya. Sige, baba ka. Ayan, hiwalay na. Ganun. Bawal tanggalin yung buhol. Oo, bawal. Paano pag siya tatanggal ang buhol ko? Hindi pwede. Ano kayo ito? Yan. Uy, ang sweet. Uy, sana all. Ayan Ayun na! Tanggal ko. Pwede ko. Ayun na. Ano to? Patuloy. Hindi, alis ka dyan. Ngayon. Tingnan natin. Pero may natatanggal dito. Oo. Natanggal ko yan eh. Ano kayo ito? Nabuang din ako bago ko matanggal yan. Hindi yan. Ano tanggal to? Ikaw. Ako pa. Pasok. Gawa mo. Hindi sayang. Alam ko na. Ako rin. Sayang daw. Hala. Sige. Yun o. Ayun na! Ayaw. Oh! Sige. Oh. Ano to? La. Sige, isa pa. Bagong challenge din. Nakaka-3 minutes na lang. Hindi pwede, bawal yung maputol eh. Baka di na totoo. Di ba? Totoo yan, makikita niyo yan. Ayan. Ayan. Hindi, dito ka. Ikaw lumabas Dominic. Siya. Ayun na, sige. Baba ka. Tapos. Ayan na. Ayan na. Ang hirap nun eh. Paano ba ata ang solusyon dito? Meron yung solusyon. Wala dito. Pwede ba dito? Meron yung solusyon. Bawal di pasok dito. Ano kayo yun? Tapos, Hindi naman dito.
Ayan, binuhol, oh, binuhol. Pasok ka dito. Dito. Okay, 1 minute na lang. Bagal ba yan? Ulo. Ano to? Parang to, parang Dr. Kwak-Kwak eh. Ano ba yun to? Butin. Pwede ko muna guling isa. Huwag ka muna itong, ano, Kasi mo dyan. partner kayo ni ano dito eh. Oo. Sige, try natin. Sige, ko naman. Buling-buling talaga. Ganun pa rin talaga. Pawisan. May pagkaaling kasi inyo ka pala, no? Pagpayat lalo. Wow. Wow, ang sweet. Oh. Ayan na, malapit na. Oh. Ganun din yan. Huwag na. Ganun. Isa ka. Tapos dito natin pag-trip. Yung ball. Hindi. Ano, okay. Wag na. 10 seconds. Diba na? Parang pares. Ganito. Meeting. Time's up. Ano makakalunas dito? Meron, may lunas siya. Papakita ko sa inyo later. Sino na next? Sensya na, Elad, tsaka Dom, failed. Mukhang ducks lang kayo pero failed. Tingnan natin yung susunod na maglalaro. Mukha na lang, wala pa. Good luck. Step Isu and Bakang. Yes. Meron kayong 5 minutes para maghiwalay dyan sa tali na yan. Go! Okay, yan na. Magsaya ko eh. Ano ba? Ito ka. Saan na ni? Oh, wala pa rin. Ha? Saan na ni? Dito ka tabi guys. May chance ba na mahiwalay ito? Yes. Talaga? Diya ka, sige ka, diya, anak, diya. Diya ka ba mo, anak, sa iyong kagalikon? Diya ba? Dili, oy, dito mo, anak ka ba? Isa pa yung mga tao. Anak ba? O, diya ka, tungtong diya. Pasok. Aso, anak. Oo. Oo. Talaga, mahiwalay ito. Oo, mahihiwalay yan. Ha? Hindi rin maghiwalay. Maghihiwalay yan, maghihiwalay. Sabi? Ayan, ayan. Sure ka, ma? Matatanggal yan. Sabi? Natanggal nga ni Brenda eh. Galing si Brenda dito. Nang ganun-ganun lang. eh. Ha? Basta sige. Siya siya? Oo. Pero ikaw ka na, so huwag mo na ma-realize mo na paano ba? Tingnan natin. Hawak ka. Hawak. Ay, parang paalisin niya. Tali na tayo. Paalisin mo. Hawak. Ayan na, ayan na. Oh. Bawal tanggalin. Bawal. To. Diri ka kang Alisin. be. Diri ka kang malusutin ka dito. Sige na. Ha? Saan to? Dito. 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 Ay, sasakit ka ba? Dito ka. Dito. Saan yung paa ko? Dito ka, Nick. Dito. Sige. Yan. Sige. Isa. Tapos, Tapos dito ka. Sige, lusot kayo. Isa pa ka. Sige ka. Saan? Dito ka, Nick. Lusot. Paplaka, pinihirapan mo pa. umigit ka. Ano ba to? Sila dalawa ni Brenda ang partner dyan eh. Dali lang. Mali! Ay,
May 2 minutes pa kayo. Sige, kaya yan. Tignan nyo muna maigi yung pagkakaw. Ayan. Oh. Ayan na. Nakikita na nila. Ayan na. Okay. Okay. Nakukuha na ni Inday Katok. Okay. Pandibdiban. Hindi nga to, kung dito wala matatanggal. Hawa na yung, hindi na. Baba. Sumali, eh. May technique nito eh. Oh. May technique to. Sumali ba? Hindi nga to matatanggal, may technique to. 1 minute pa. 1 minute. Naglalakad na ako. Sabay tayo. Naglalakad na ako. Si Uncle! Pero sa comment, kawawa ka. Si Uncle! Hindi ko ang ano. Paano nga to? So, paano to, ma? Si Uncle! Ganyan lang. Tinitigan na lang talaga ng dalawa. Oh. Pengi ako. Pengi ako. Ilang minute pa yan? Mas daming pimples ni Lyra. Ano to, ma? Okay, susuko na sila. Papakita natin kung paano siya matatanggal dito tayo. Oo, yan. Dali. So, para matanggal natin ang pagkakabuhol.